Production. Sa dudhan mo ibabarang ako gititipigan ay di mo nangasaan nabisan ng dagat at di kita magbubulang saan ka walang langit kung magpapabilin wariwas ang nagdiya hindi ako Ed Verano, Waray TV, subscribe! Kung ang Diyos ay pipili simabuhay sa imo kasing iko ang sintuhay ay magot pagsabihan danoy ang Panginoon paghirap kay bayan sa dughan mo ipawarang ako gititipigan nabisan ng dagat at di kita magbubulang saan ka walang langit kung magpapabilin bariwas yung kagaya hindi ako kasing-kasing saan ka walang langit kung magpapabilin bariwas ang kagaya Ed Verano, Waray TV, subscribe! Pagharapit ng adlaw matulog nasa imong hirayo ako pagtubuksan pagulbak sa dughan at kaminaw asay gunak ko pagtigat sa panuro sa tulog mga dahon bukan nanunod iniluha daw burapon paray hulong simpang tukod pagharapit ng adlaw matulog nasa imong hirayo ako pagtubuksan pagulbak sa dughan at kaminaw asay gunak ko pagtigat sa panuro sa tulog mga dahon bukan iniluha daw burapon paray hulong simpang tukod kung nadalat na ang kampi nadugangan kami
sanad lang pagkakagsama, pinutong ko biglang. Ang huli sa kanang akulasan sila, akuliyas sa kanang paghagat sa rumara, tinutong ko ikaw. Paghagat sa naya, tinutong ko ikaw. Ed Verano, Waray TV. Subscribe. Subscribe. Ikaw ba pag-inalan sa asawa mo, kapirmila na gusto? Di mala sa imuhumang, isang kahihakot sa dagat magkulong. Isang kadalasan ng hapon, nagulong si Mrs. Cornaharon. Mawawala iwag ka na magkandikod sa iyang madulong. Ikaw ba pag-inalan sa asawa mo, kapirmila na gusto? Di mala sa imuhumang, isang kahinahakot sa dagat magkulong. Isang kadalasan ng hapon, nagulong si Mrs. Cornaharon. Mawawala iwag ka na magkandikod sa iyang madulong. Hawak ka sa sinagan, hawak ka uyangan, nalirikot ang mahinulugan ang sitwasyon na sigat kita magulang. Kaya halap ng ibahan, isama ko ang panaran, para maibalik ang nating pag-asawa. Hawak ka sa sinagan, hawak ka uyangan, nalirikot ang mahinulugan ang sitwasyon na sigat kita magulang. Kaya halap ng ibahan, isama ko ang panaran, para maibalik ang ating pag-asawa.